104.5. Your friendly hometown radio. Dito sa Ilocos Sur. Sa Ilocos Sur. You are listening to DWRE. DWRE 104.5. 104.5. Radyo natin kandon. Radyo natin kandon. Radyo natin kandon. DWRE. Atin to. 104.5. Atin to. Atin to. The place to be, radyo natin ang nangunguna dito sa aming bahay at pati na sa eskwela. Pinapakinggan ito lahat ng buong bayan. Kahit anumang isasyon ito'y makikipagsabayan sa opisina o maging sa mga sakayan. Inyong maririnig kahit kayo na sa tindahan ng bayan. Ito, ng kabataan, maging si Sarento at buong sambayanan. Si Tito, si Tita, si Lolo at si Lola, matanda man o bata yun, nakikinig sila. Buong pamilya, katropa lahat nagangsika, lahat sila nag-iindakan. Radyo natin talagang maaasahan, tumutulong sa mahirap at pati na rin sa bayan. Street, susolido, PBS, sa inyo saludo, isa lang masasabi ko, radyo natin ni Idol, break it down.